Hello mga ba Hello mga bay, magandang gabi dito sa Kuwait at magandang umaga diyan sa Pilipinas. Tagalog si Inday ngayon kasi meron po tayong bisita na Tagalog. So kailangan kong ilabas na naman yung aking Tagalog. So pasensyahan niyo na minsan kung tumigas. Tumigas bigla yung aking pagbigkas. Kasi naman hindi na ako sanay magtagalog, 'di ba? Pores na Bisaya ang aking salita. Kaya gagawin ko ang lahat para makapagsalita ngayon ng Tagalog. Ang ating topic ngayon ay tungkol po ito sa mga kapwa ko OFW or sa mga kababayan natin, sa mga kaibigan ko na gustong mag-invest sa lahat ng paghihirap na anong tawag nito, sa lahat ng effort, paghihirap na ginawa natin sa buhay natin. Kung gusto na natin na mag-invest ng chichiborichi, kayo nang bahala. So, hinihintay ko lang yung bisita natin, no? So, habang hinihintay ko, gusto ko lang sabihin, lalong-lalo na sa mga kababayan ko dito sa Kuwait, na mag-ingat po tayong lahat kasi meron pong bagyo na darating mula bukas hanggang Biyernes po ito. So, 3 araw. So, ingat at saka dasal po ang kailangan natin sa ngayon. Nasaan na kaya yung aking bisita ngayon, yung aking guest speaker? Hinihintay kong manood siya ng aking live para naman maimbita ko siya. So, siya nga pala si Christ Gonzaga. Isa siyang area manager sa International Marketing and for Marketing from Robinsons Land Corporation. So, meron po siyang mga contact numbers at siya na po ang bahala na magpaliwanag sa inyo kasi wala naman akong alam sa mga investment na yan dahil ang alam ko lang ay force resibo lang ang naipon ko. Wala akong budget sa mga investment na yan at hindi kaya ng aking sweldo. Okay, pa ng kolehiyo sa Polytechnic University of the Philippines at barkada ko ito at sige, andyan na, ini-invite ko na siya. Sana, Chris, i-confirm mo yung or i-accept mo yung invitation ko para makapasok ka na dito sa aking radyo. Saan ka na? Inad na kita, Chris. Nasaan ka na? Kaklase ko to siya. Isa to siyang basta malalaman nyo lang, masarap to kausap, masaya. Isang napakasipag ko na kaklase. At kahit nag-aaral siya, katulad ko rin, binubuhay din niya, pinagpaaral din niya yung sarili niya, no? So, masipag din talaga to mula nung nag-aaral pa siya. Teka lang, buksan natin ang air condition. Pinapawisan ako sa Tagalog ba? Sandali. Malamig-lamig na dito kaya hindi ko binubuksan ng air condition. At ngayon kailangan kong buksan dahil pinawisan ako, day. So, asa na yung guest speaker ko? Hindi niya in-accept. Chris Gonzaga, please accept my invitation para makapasok ka na dito sa ating live dito sa aking radyo na hindi kabukab. Maraming salamat po sa 906,000. Ano ba to? Sa mga nanonood, maraming salamat. Nasa na yun? Ina-add na kita, Chris. Diyos ko, lumalabas ang Tagalog ko ngayon, Day. Bilisan mo na, Day. Saan ka na? I-accept mo na yung aking invitation, Day. Okay? Kaklase ko po siya ng kolehiyo noong ako'y nag-aaral pa, noong masipag pa ako mag-aral. Mag-aral ng aking kolehiyo sa Polytechnic University of the Philippines, Metro Manila. Diyan ako nag-aaral ng kolehiyo. Pero sa kasamaang palad, hindi po ako nakapagtapos. Kasi, ayan, tumawag siya sa akin. Sandali ha. Bubuksan ko tong isa kong messenger. Siguro, ayun, hindi ako nakapagtapos kasi alam nyo na natusok ng karayom. Oh my God, Chris Gonzaga, where are you? Naka-base po siya ngayon sa Canada at ayun, ang kanyang adhikain
Wa natin OFW. Teka lang ha, ano ko lang to. Uy, Bayot, i-accept mo lang yung invitation ko. Tingnan mo sa notification mo. Yung invitation ko na in-invite kita. Ayan, wala na yung kamo. Invite mo lang, Diyos ko patawarin. In-explain ko na sa'yo kanina kung paano. Sige. Ayan, nag-voice message ako sa kanya. Teka lang ha. Ay nako, mukhang mauudlot ang ating ano ngayon, no? Kasi can't live with you at the moment. Sabi dito, Christ Gonzaga, can't live with you at this moment. What's wrong? Garap siya naman English. Hi, Jai! Hoy, Jai. Diyos ko, Jai. I-accept mo na tong ano mo, Jai. Mag-watch ka muna sa aking live. Tapos, para makita ko na may green ka na video dito sa aking live ngayon. At invite kita for the third time. At sana ma-accept mo na para makapasok ka na sa aking radyo. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Mayong Pasko. Asa naman ni atong kuano atong guest karon. So siguro first time niya ngayon na magiging guest at hindi niya alam ang kanyang gagawin. Diyos ko, Day. Sana nag-practice muna tayo, Day, di ba? So ayun, kasi nagchat to siya sa akin na super proud daw siya sa akin at natuwa naman ako. Kasi sa mataas na yung naabot ko. Sabi ko, mataas talaga ang lagi kong naaabot. Wala. Ay, Diyos ko, Day. Hindi naman kasi nag-ano dito yung ano mo, Day. Christ Gonzaga can't live with you at this moment. So, nagchat-chat kasi to sa akin na sana Diyos ko patawarin, nag-trying to reconnect pa yung aking ang makatulong mga kapwa OFW na gusto nang mag-invest pa rin. Na gustong mag-invest sa kanilang buhay. Pundar, magkaroon ng pundar. Ay naku, Day, okay, Day. Diyos ko, Day. Oh, ayun, Day. Oh, ang sabi niya, baka gusto ko daw mag-market invest ng kanilang tawag nito ng kanilang corporation sa kanilang kumpanya at one day i-invite na lang kita dito sa sabi ko sige one day invite na lang kita dito sa aking radyo kaso ayun na hindi ko kayang i-explain lahat ng mga hindi ko kayang i-explain lahat ng inyong adhikain dahil wala akong alam sa mga ganyan-ganyan. Invite na lang kita sa aking radyo at ito na nga ang nangyayari ngayon, no? Ay, Diyos ko, pawala-wala pa yung signal natin. Ayan. Siguro mahina ang signal. Siguro mahina ang connection mo dyan sa yung area. Kaya ganito ang nangyayari. At sige. Ulitin natin ang ating show. Show sa ngayon. Sa inyong lahat. Hi, bye, Alita Carbo. Lorna Junela. Kailin Bernales, Conijos, GJ, Mabeth Atia Granada, hello na lang, Amor Baliega Torres, Paraiso, Alicia Pro China, Maymay, hello ninyong tanan,